We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One North Central Luzon. Masantos siyang aram na imbaga mali, maya pagat panapon kapuso. Narito na ang One North Central Luzon. Hatid namin ang mga pinakamalalaki at pinakuling balita sa Hilaga at Gitnang Luzon. Live mula rito sa GMA Dagupan Station, ako po si Chris Zuniga. Ininspeksyon ng otoridad ang mga paaralan na magsisilbing voting center sa Dagupan City. Tinutukan niya ni Russell Simorio. Tuloy-tuloy ang pag-iikot ng mga bombero sa mga paaralan sa Dagupan City para magturo ng fire safety tips. Kasabay nito ang inspeksyon din sa mga paaralan na magsisilbing voting center para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon sa BFP, kabilang sa ini-inspeksyon ang mga electrical wirings ng mga paaralan. Naka-deploy rin po kami sa mga schools, lalo po sa West Central at sa Bunuan North Central Elementary School. I-check din po namin yung mga electrical wirings, lalo na po sa mga schools. Tatlong araw bago ang barangay at sangguniang kabataan elections, muling sinuyod ng COMELEC ang mga barangay sa lungsod para sa Operation Backlash. Ang lalaking ito sumampa na sa truck para maabot ang mga campaign poster na nasa poste ng ilaw. Basta nakitang nakakabit sa hindi otorisadong lugar ang campaign poster, backlash agad. Parati ho tayong nananawagan sa ating mga kandidato, hindi lang sa kanila, dapat pagsabihan din nila yung kanilang mga supporters or campaign staff na ilagay naman sa tamang lugar yung mga campaign posters nila. Ang ilan sa mga campaign poster, ipinaalam naman na ikakabit sa gilid ng mga establishmento, pero tinanggal pa rin dahil oversize. Nauna nang sinabi ng COMELEC na gagamitin ng mga nakumpiskang campaign poster sa pagsasampa ng election offense laban sa kandidato. Yung mga binabaklas natin, ipipreserve natin yan for future filing of election offenses. So kahit na proklama yan, maaari hong matanggal sa pwesto yan. Kasama si Henry Domicil, Russell Simorio, One North Central Luzon. Kasado na rin ang mga election paraphernalia sa Dagupan City. Isasagawa naman ang distribution sa araw ng Linggo, October 29. Makibalita tayo live kay Joanne Punsoy. Joanne? Chris, ilang buwan din ang preparasyon para mapaghandaan ng barangay at sanggunyang kabataan elections 2023. Tatlong tulog na lang at araw na nga ng eleksyon sa Lunes, October 30. Nakahanda na ang mga election paraphernalia na gagamitin para sa barangay at sanggunyang kabataan elections o BSKE 2023 sa Dagupan City. Ilan sa mga ito ang nasa tanggapan ng COMELEC. Pero nasa Treasury Office ang ballot boxes, sealed official ballots at iba pang election paraphernalia. Pero sa Linggo, October 29, isang araw bagong eleksyon sa October 30, formal nang isasagawa ang distribusyon nito sa bawat polling precincts. 8 a.m. So dito sa Dagupan, magsasama si COMELEC and Treasurer sa isang lugar para one-stop shop. So iisa na lang yung pipilahan ng ating mga teachers. Kami, masabi namin 100% na kasi lahat ng kailangan gamitin sa eleksyon, lahat ng mga paraphernalia, dumating na lahat. Magsisimula rin sa Linggo hanggang sa Lunes ang implementasyon ng liquor ban. Sunod po kasi bawal po dito sa eleksyon para hindi mahuli. Sa Baguio City, nakatakda rin sa Linggo ang pamamahagi ng official ballots at iba pang election paraphernalia sa iba't ibang voting centers sa lungsod. Traditionally, one day yan na dinideliver. Na nagdi-distribute sa ating mga electoral boards. Hindi dahil malayo, but dahil sa madami sila. Sobrang dami. We have 128 barangays in Baguio. Mahigit 11,000 botante mula sa 5 barangay ang boboto sa Rizal Elementary School na may pinakamaraming registered voters. Para maiwasan ang pagpila ng mga botante, magkakaroon ng holding area sa bawat polling precinct
lalo pat lampas sa 1,000 botante ang nakatakdang bumoto sa kada presinto. Meron kaming signages for to guide the voters for to vote, and there are also VAD members who will be guiding them. Chris, importante na ngayon pa lang ay malaman na kung saang polling precinct boboto. Sa mga kababayan naman natin na naka-online, pwedeng bumisita sa official website ng COMELEC at hanapin itong COMELEC Precinct Finder, kung saan na ilalagay itong pangalan ng botante, birth date at place of registration, at lalabas na nga itong polling precinct kung saan boboto. Ngayon, kung wala namang capability sa online o itong internet connection, by Sunday ay distribution na nga ng election paraphernalia, at kabilang nga sa ipamamahal itong ang computerized voters list with the precinct number. At by that day rin ay ipapaskil na raw sa mga paaralan o polling centers itong nasabing listahan. Sa araw ng Linggo, pwede na rin bumisita ang mga botante sa mga paaralan para malaman nga itong kanilang polling precinct o lugar kung saan sila boboto. Ngayon, para mapabilis naman itong proseso nga ng pagboto sa araw ng eleksyon, mas mainam kung meron ng kodigo o listahan nga ng mga nais na iboto. Kung sakali man natapos na sa boto, ay i-dispose ng maayos itong kodigo. Gumamit din ng ballot secrecy folder sa pagboto. At dapat nakasulat din ng maayos o tama itong mga pangalan ng kandidato na nais ng iluklok sa pwesto. Pagkatapos nito, ay i-fold itong ballot at ibigay nga o ibalik sa electoral board. Bawal naman, Chris, itong pag-picture nga ng mga official ballot na nasulatan na ng mga pangalan ng kandidato. Bawal din i-share kung sino nga itong mga iboto. Huwag maglagay ng anumang unnecessary mark o mag-drawing sa balota. Huwag ding sirain o i-destroy nga itong mga ballot, official ballot na susulatan nga ng mga pangalan ng mga kandidato. Chris, ang voting hours sa Monday ay from 7 o'clock a.m. to 3 o'clock p.m. Chris? Maraming salamat, John Punsoy! Handa na rin ang COMELEC, PNP at AFP sa ABRA para sa BSKE 2023 sa Lunes. Narito ang report. No failure of election sa mga 303 na barangay sa ABRA. Ito ang hangad ng COMELEC sa Barangay at Sangguniang Kabataan election sa Lunes. Nakakalat na ang buong puwersa ng pulisya at militar sa 27 na bayan sa ABRA at inaasahan pa ang ilang augmentation force. For the QRT alone, is we have 10 teams that is more or less 100. But we have backup from the different battalions. Kasi dito sa ABRA alone, we have one battalion that is in charge. Meron tayong dineploy din na motorcycle cops na mas na pangpabilisan responde. And then yung mga nasa barangay ay nagfo-foot patrol. Kasama natin dito ang Armed Forces of the Philippines. 59 na pulis ang magsisilbing miyembro ng Electoral Board. Sa huling tala, 48 na barangay sa ABRA ang kabilang sa areas of concern dahil sa election-related violence at intense political rivalry, kung saan 8 barangay sa Bayan ng Bukay ang nasa ilalim ng orange category. As of October 25, umabot na sa 267 ang bilang ng mga kandidatong umatras. 55 ang umatras sa pagkapunong barangay, 96 sa pagkabarangay kagawad, 24 sa pagka-SK chairperson at 92 sa pagka-SK kagawad. We have the PNP and AFP with us to ensure that we can maintain order, peace and security on election day. Samantala, kinuha na ng mga treasurer sa 27 na bayan ng ABRA ang official ballot na gagamitin sa Lunes. CJ Torida, 1 North Central Luzon. Sa ibang balita, mahigpit na binabantayan ng Health Authority ang pagtaas ng bilang ng mga tinatamaan ng ubot-sipon ngayong amihan season. Naka-alerto si Claire Lacanilaw. Ngayong nararanasan ng malamig na panahon, madalas umanong tamaan ng ubo at sipon ang dalawang anak ni Roslyn Buado mula Barangay Ambonaw, Calasau, Pangasinan. Agad pinapainom ng gamot ang mga anak upang hindi lumala ang sakit. Inuubot sila tsaka sinisipon. May sinat-sinat na rin sila pag ano. Halos kagagaling nga lang nila. Kagagaling lang din namin dito. Pansin po namin na parang dumadami po yung cases natin ng respiratory tract infection. So ang in-expect nating symptoms dyan is ubo, sipon, tas minsan nilalagnat. Ano po? Wala naman tayong masyadong dapat ikabahala kasi usual ng mga na-observe namin sa patients.
is more on viral infection siya. Ngayong amihan season, mahigpit na binabantayan ng health authority ang pagdami ng bilang ng mga tinatamaan ng ubo at sipon. Hindi bababa sa 60 na pasyente ang nagpapakonsulta kada araw dahil sa ubo at sipon. Dahil sa pagdami ng bilang ng mga tinatamaan ng ubo at sipon, madali umanong maubusan ng gamot ang MHO. Sa ngayon, wala na po kaming carbocysteine, yung usual na ginagamit natin para sa ubo. Specifically yung drops, yung pang infants, ano po. Pero ang ginagawa namin, tinatakay namin i-compute sa weight nila para mabigay pa din natin yung gamot at specified dose. Kasama si Ron Alistair Tanyedo, Clear Lacanilaw, 1 North Central Luzon. Ito ang GMA Regional TV, 1 North Central Luzon. Ito ang GMA Regional TV, 1 North Central Luzon. Mahigit sa 50,000 na turista ang inaasahang dadagsa sa Baguio City ngayong mahabang bakasyon. Mula Baguio City, nakatutok doon, live si Jasmine Gabriel Galvan. Jasmine? Chris, ngayon pa lamang ay nag-abiso na ang BCPO sa mga turistang aakyat sa lungsod ng Baguio para sa long weekend. Asahan daw ang traffic build-up, lalo pat sarado sa mga motorista ang Cannon Road. Batid na raw ng magkapatid na Shirlita at Mercedita ang dagsa ng mga turista ngayong long weekend sa Baguio City. Kaya inagahan na ang pamamasyal sa lungsod ng Pino at in-enjoy ang ganda ng iba't ibang pupasyalan. Ang sarap talaga, ang ganda ng Baguio. Tsaka di namin talaga akalain makarating kami ng Baguio. Imaginin mo sa Mindanao kami. So dapat sulitin. At saka huwag makipagsabayan sa, di ba, sa Saturday, marami na talaga yan. Ayon sa Baguio City Police Office, inaasahang aabot sa 50,000 turistang aakyat sa lungsod ngayong long weekend. Kabilang narito ang mga uuwi para sa eleksyon at undas. Start na po ang monitoring natin sa mga motorist, no? So sa umaga pa lang, nakita nyo naman po na yung post sa social media na yung paakyat na ng Marcos Highway kasi po close po ang Cannon Road. It's for residents only na pwedeng dumaan doon. So talagang sa Marcos Highway at sa may Naguilian Road yung papasok sa Baguio. Dagsa na ang mga pasaherong naghahabol makauwi sa kanilang probinsya. Mahirap. Oo, dahil? Dahil ang daming pila. Bagamat holiday, walang ipatutupad na suspension sa umiiral na coding sa syudad. Kasabay ng pagdagsa ng mga turista ngayong long weekend, panawagan ng lokal na pamahalaan sa mga turista na panatilihin ng kalinisan sa iba't ibang tourist destination. Ganun din ang pagsunod sa umiiral na ordinansa. Samantala, naglalaro sa 16 hanggang 18 degrees Celsius ang temperatura sa syudad ng Baguio. Chris, ipakita ko lamang yung sitwasyon dito sa bus terminal sa Baguio City. Actually, kaninang umaga pa, ganito na kakarami yung mga pasahero dito sa area. Ipakita ko lamang dahil pahirap pa na ngayon yung sitwasyon dito sa terminal. Pila-pila na yung mga pasaherong uuwi sa kani-kanilang mga probinsya. Marami yung mga pasaherong uuwi, gaya na lamang sa Abra, Ilocos Sur, Ilocos Norte at maging sa La Union. At ayon nga sa BCPO, asahan daw na hanggang bukas ay ganito yung sitwasyon na mangyayari sa terminal sa lungsod ng Baguio. Chris? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galvan. Samantala, ilang bunga ng mga pananim na mais sa Mangaldan, Pangasinan nasira dahil sa mga pag-ulan at pag-atake ng mga daga. Nakatutok si Russell Simorio. Puspusan ang anihan ng mga magsasaka sa mga pananim na mais sa 3 hektaryang taniman na ito sa Barangay Embarcadero, Mangaldan, Pangasinan. Pero ang problema, ilan sa mga bunga ng inaning mais, kung hindi nabulok, hindi kompleto ang butil. Marami rin ang nangat-ngat na. Ayon sa may-ari ng taniman, epekto raw ito ng malalakas na pag-ulan na sinabayan din ng pag-atake ng daga. Yung bunga ng mais maliliit. Kung minsan mamatay pa. Ay, lugi, sir. Siyempre, yung mais mo nabaha na, tapos nalalanta na yung puno, o wala na. Dahil sa pagkasira ng mga pananim na mais, lugi ang mga magsasaka.
Mura rin ang bilihan ng mga private trader sa mga nasirang bunga ng mais. Igigiling ang mga naaning mais para gawing pagkain ng baka. Nabubulok din, sir. Marami, karamihan, lalo na pag ganito, na bagong tanim, pag mga ganyan, baka nabubulok na yung mga buto dyan, hindi na tutubo. Nag-iikot na ang Municipal Agriculture Office sa mga maisan sa bayan. Inaalam din kung may kinalaman sa pagkasira ng bunga ang kalidad ng binhi. Depende po sa dinamin po nilang binhi at kasi po may mga karakteristik. May iba po kasi ang karakteristik ng ating mga binhi, sir. Mayroon po sa isma, mayroon po sa other pets and diseases. Kasama si Henry Domincid, Russell Simorio, One North Central Luzon. Naging ganap ng low pressure area yung kumpon ng kaulapan sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan ang LPA 2,165 kilometers silangan ng Mindanao, sabi ng PAGASA. Sa ngayon ay mababa pa ang tsansa nitong maging bagyo. Hindi naman inaalis ang tsansa nitong lumapit o pumasok sa PAR. Nakakaapekto na ang trough o extension ng LPA sa ilang bahagi ng Mindanao. Iiral din ang amihan sa ilang bahagi ng Luzon at localized thunderstorms naman sa iba pang bahagi ng bansa. Base sa datos ng Metro Weather, may mga kalat-kalat na ulan sa Northern at Central Luzon. Posible ang malalakas na ulan sa ilang bahagi ng Cordillera. Bahagya namang mababawasan na ulan pagsapit ng gabi. May tsansa rin ng ulan sa ilang bahagi ng Visayas at Mindanao. Samantala, para sa darating na barangay at SK elections, sabi ng PAGASA, posibleng ulanin ang Visayas, Bicol Region, Caraga at Quezon dahil sa shear line at LPA. May mga pag-ulan din sa iba pang bahagi ng bansa dahil sa localized thunderstorms at amihan. Sinampahan ng kasong murder ang tatlong sospek sa pagpatay sa tumatakbong barangay chairman sa Aguilar, Pangasinan. Tinutukan niya ni Jasmine Gabriel Galban. Naisampan ang kasong murder laban sa tatlong sospek sa pagpatay sa tumatakbong barangay chairman sa Aguilar, Pangasinan. Kabilang sa mga kinasuhan ang itinuturong utak sa krimen na si Barangay Bayawas incumbent chairman Maria Magnolia Hilido, ang gunman na si Kelly Doroy Rosario, dating miyembro ng Gun for Hire Group, Chief Tanod at tumatakbong barangay kagawad sa Dorongan Punta, Mangataram, Pangasinan, at ang tricycle driver na si Jason Vicente. Pinaghahanap pa sa ngayon ang isa pang sospek sa krimen. Nasa kusodiyan na ng pulisya ang tatlo, pero hindi na sila iniharap sa press conference. Sinusubukan pa rin ng GMA Regional TV One North Central Luzon na makuha na ng pahayagan tatlo. Sa kanilang salaysay sa PNP, itinanggi ng umuni mastermind at gunman ang aligasyon. Samantala, pinaghahanap pa sa ngayon ng isa pang suspect sa krimen. Unidentified na si John Doe, ito yung backup na getaway motorcycle ng suspect in case na si Jason ay pumalya yung initial na tricycle na usapan nila. Lumalabas sa salaysay ng tricycle driver na si Jason na magsisilbi ring witness sa krimen na hindi naman talaga dapat planong patayin ang biktima. Tatakutin lang sana ang biktima at manggugulo sa lugar. Ito raw ang napag-usapan sa ilang beses na pagpaplano ng mastermind at ng driver. Tumanggi na magbigay ng pahayag ang mga naiwang kaanak ni Flor Mata, pero lubos ang kanilang pasasalamat sa PNP sa mabilisang pagresolba sa krimen. Naghain na rin ng kandidatura ang may bahay ni Flor Mata at siyang hahalili sa pagkabarangay chairman. Sa ngayon, may tuturing pa rin kandidato sa pagkabarangay chairman si Hilido. Kandidasi po niya, we continue. However, of course, andun na po sa loob ng pilitan. Then, pag na-elect po, if ever, manalo siya, hindi po siyempre, he cannot perform his function. That's different story. Then, the ALG will take. Matapos ang insidente, nanawagan si Pangasinan Governor Gico sa lahat ng kandidato na lumaban ng patas. Yung ating objective sana na walang violence ang mangyayari dito sa parang. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon. Isang polling place sa Vigan City inilipat dahil sa ginagawang pagsasaayos ng eskwelahan. Sundan sa ulat ni Ivy Hernando. Kinailangang isara ang buong pasilidad ng Burgos Memorial School East sa Vigan City upang bigyan daan ng pagsasaayos dulot ng pinsalang tinamo sa naranasang lindol noong nakaraang taon.
apat na buwan ang rehabilitasyon, kaya inilipat muna sa ibang pasilidad ang mga mag-aaral. Kaya pati ngayong eleksyon, gagamitin ang Vegan Convention Center bilang polling place. So ang ginawa namin sa gitna niya, yung pinakamalaking portion ng convention, so i-divide namin yun into 7 precincts. So humiram din kami ng mga board, ginagamit nila dyan sa may, dyan sa VCTC. Bali nang gagawin namin divider. 2,343 ang nakatakdang bumoto sa Vegan Convention Center. Mula sa Barangay 1, 2 at 3 ng lungsod ang mga butante. Naabisuhan na raw ng COMELEC ang mga apektadong butante. Gayunman, may mga butante pa rin hindi nakakaalam. Hindi mi pa yung amo, ma'am. Awang pa, hindi mi pa yung amo, ma'am. Kwanto lata na, ma'am. Mapan na to lata. Sumurot yan ang dagita. Mapan bumotos yan, ma'am. Nakatakdang i-deliver ang mga election supplies at paraphernalia sa mga polling place sa Linggo. Bago ang huling araw ng pangangampanya, isinagawa ang final command conference ng Provincial Joint Security Control Center ng Ilocos Norte para sa BSKE 2023. Bagamat wala naman daw problema, naglatag pa rin ng contingency plans. Pinaghahandaan din ang pag-uwi ng First Family upang bumoto sa probinsya. Yung technical side ng preparation namin for election, things like ballot boxes, official ballots, mga indelible ink, okay naman lahat yan. Ang kailangan na lang natin yung cooperation ng taong bayan. IV Hernando, 1 North Central Luzon. Tumikada ng clutch back-to-back three-pointer si Jay Talampas upang malusutan ng Arellano Chiefs ang San Beda Red Lions sa NCAA Season 99. Lamang sa first half at unang bahagi ng third quarter ang Red Lions dahil sa all-around game ni James Payosing. Pero unti-unting nakahabol ang Chiefs hanggang sa maibuslo ang panalo 74-72. Pumamada si Talampas ng 18 points, 6 rebounds at 2 steals at siya ang player of the game. Ito ang GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Ito ang GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Tinanggal sa listahan ang ilang tricycle driver na nag-apply para sa fuel subsidy. Narito ang report. Dumagsang ilang tricycle driver sa Economic Enterprise Office sa Calasiao, Pangasinan para sa huling araw ng aplikasyon sa fuel subsidy. Pero hindi lahat kwalipikado. Marami ang tinanggal sa listahan ng tanggapan dahil sa isyu ng legalidad. May mga hindi pa nagre-renew ng LTO. May mga 3 years na walang LTO registration. So paano namin sila bibigyan ng franchise, hindi sila rehistrado sa LTO? Nasa panuntunan din na dapat legal lamang o merong updated na permit ang beneficiaryo ng financial assistance. Noong nakarang taon, nasa 3,500 ang nag-renew ng permit. Pero ngayong taon, nasa 1,500 na tricycle driver lamang ang nag-renew ng 2023 permit. Sana mag-resto sila sa month ng February lahat. Kasi yun lang talaga ang panahon ng registration nila, para hindi po sila nagkukumahod na magparistre kung kailan may deadline. Kami yung magiging priority dahil kami po yung nakakapagbayad sa, ayan yun, sa munisipyo, gano'n yung mga parking pay, lahat po na kumpleto, na babayaran po lahat. Isusumiti lamang umano ng BPLO ang mga lehitimong tricycle driver bilang benepisyaryo. Sa ngayon, wala pa umanong ibinibigay na petsa ang DILG kung kailan matatanggap ang financial assistance at kung ilan ang mapipiling benepisyaryo sa bayan at kung magkano ang kanilang matatanggap. Kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, 1 North Central Luzon. Umano na sa edad na 67 si Most Reverend Enrique Macaraeg, obispo ng Tarlac. Sa social media post ng Archdiocese of Lingayen-Dagupan, nakikiramay ang pamunuan sa pagpano ni Bishop Macaraeg dahil sa cardiac arrest. Naordinahan si Macaraeg bilang pari noong 1979 bago siya hinirang na obispo ng Tarlac noong 2016. Nagsilbi muna siyang parish priest ng Mangaldan, Santa Barbara at Malasigi sa Pangasinan, at nagsilbi rin na Dean of Studies ng Mary Help of Christian College Seminary. Nakatakdang dalhin at iburol ang mga labi ni Bishop Rick sa St. Ildefons Parish
sa Malasakit, Pangasinan at magtatagal hanggang sa Linggo. Ibabalik sa Tarlac ang kanyang mga labi sa Lunes bago ang kanyang internment sa October 31. Tayo na't mamangha at ma-relax sa ganda ng tanawin sa Bontoc Mountain Province. Dayuhin sa report ni Ivy Hernando. Mula Ilocos Region, umakyat naman tayo kapuso sa Cordillera Administrative Region, sa bayan ng Bontoc, ang kapital ng Mountain Province. Mula sa Mount Pukis, makikita ang overlooking ng sentro ng Bontoc. Mula sa bahaging ito, matatanaw na rin ang ilang rice terraces. Halos nababalot pa sa pine trees ang kabundukan, kaya naman maliban sa presko, napakabango pa ng hangin. Isang oras mula sa sentro ng Bontoc, makikita ang mainit hot spring na nasa kaligitnaan ng mga kabahayan. Sa biyahe pa lang, mabubusog na ang iyong mga mata, lalo na kung mahilig ka sa adventure. At kung pagkain naman ang pag-uusapan, pamoso rito ang itag. Itag kung tawagin ng mga taga-Sagada na pinapausukan ang karne. Inasin naman ang tawag sa Bontoc na binibilad sa araw ang karne. At kiniing sa benggit. Kasi wala po tayong refrigerator noon, kaya to be able to preserve the food, pinaka-basic po yung pag-asin. And then to add additional flavor to it and to make it last longer na hindi inuud, ganon, is they smoke it or they put it under the sun. 6 to 8 months daw ang kinakatay na baboy para malaman ang karne. Pinapakain din ng damo ang baboy bago katayin para mas malasa ang karne nito. Hindi sapat ang isang araw para masaksihan ang ganda ng Mountain Province. Nung dumating ang pandemya, nawalan din kami. As in, wala na, walang turista. Pero ngayon, nararamdaman namin na at least umusbong uli ang turismo. Paano ka puso? Idagdag na ito sa inyong listahan at mabighani sa alok na ganda ng Bontoc. Kasama si George Benson, Ivy Hernando, One North Central Luzon. Mga kapuso, 59 days na lang, Pasko na! Samantala, mapapanood niyo po ang episode na ito at iba pang pinakahuling lokal na balita sa official website ng GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede rin kayo bumisita sa aming official YouTube channel, GMA Regional TV, at i-click ang subscribe button para sa pinakamainit na balita mula sa mga rehiyon. Nais naming pasalamatan ang mga kapuso sa Hilaga at Gitnang Luzon, maging ang mga kapuso natin abroad. Dahil sa GMA Regional TV, local news matters. At yan ang mga pinakamalaki at pinakahuling balita sa Hilaga at Gitnang Luzon. Maraming salamat sa pagsama sa amin, pati na ang mga kapuso sa ibang bansa na tumutok sa mga balita sa rehiyon. Ako po si Chris Zuniga. Kami, ang GMA Regional TV, One North Central Luzon. Buong puwersa para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan.